Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Meron akong bagong camera ngayon. Gagamitin ko to para sa aking vlog. In-order ko lang to sa Lazada, medyo mumurahing klase. Titignan ko lang kung maganda siya. Kasi cellphone lang kasi ginagamit ko sa vlog ko eh. So, bumigay na siya. Ayan, nagkabasag-basag yung cellphone ko kasi nabagsak siya. Kawawa naman yung cellphone ko. Kaya kailangan kong bumili ngayon kahit siguro mumurahing camera muna. Para lang matuloy ko yung mga vlogs ko. Ako, Chinese yung sulat. Buti na lang may English. Guys, ang liit niya. Parang hindi ako yung makikinabang nito. Parang yung anak ko makikinabang ah. Ang liit niya. Hindi ko na-expect na ganito siya kaliit. Yan. So, as in, napakaliit niya. Isang buong palad ko lang yung pinanghawa ko sa kanya. Camera, may bag holder. Camera holder pala. Tapos may charger din. Of course, USB. Then, connector para sa TV. Siguro kapag ka nag-record ako rito, pwede ko nang panoorin direkto sa TV. Tapos mayroong remote. Siguro para kapag ka nagre-record na ako, pipindutin ko lang yung remote kahit malayo. Nagre-record siya automatic. Tapos ano to? Ano yung tawag dito? Takip ng lens? Anyway, hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero parang siyang takip ng lens eh. Tapos yung battery. Okay, try natin. Yun. Memory card. Wow. According dito, 24 megapixel siya. Pag kinumpare ko siya dun sa cellphone ko, mukha naman siyang malinaw. Pero siguro ang gagawin ko na lang, kukuha ko ng actual footage para malaman ko kung malinaw nga siya. Tapos hindi siya touchscreen. Mumurahing klase lang kasi to. Although nafi-flip din yung kanyang cover, yung kanyang screen. Yan. Hindi niya binasa yung card ko. Siguro sira na yung memory card ko. And guys, so late ng camera ko pero try ko siya bukas. Titignan ko siya sa umaga, tapos sa gabi, tignan ko kung maganda siyang kumuha.